Ang susunod na episode po natin ngayon ay nais ko lamang pong ipakita sa inyo ito pong aking mga itinanim na balayong o Palawan cherry blossom makalipas po ang isang taon. So eksakto po isang taon po ngayon ngayon po ay June 25, 2023, Arbor Day. At itinanim ko po ito pong mga balayong o Palawan cherry blossom noong pong June 25, 2022. Makikita nyo po sa video ito sa mga larawan na aking pinapakita po ngayon. Yan, ganyan po sila kaliliit noon. Tinanim ko. Ako po mismo nagpunla sa mga balayong na ito. Okay, ngayon ganito na po kalaki. Yan, mas matangkad pa po sa akin itong aking itinanim na balayong. Meron pa po doon. Bali 12 po lahat ito. Yan. Okay, so lalakad po tayo. Yan. Ang ganda, no? Yan, 1 year old Palawan cherry blossom o balayong. Yan, meron pa doon. Yan, no? Okay. Doon pa. Ayan, yun, oh, tangkad. Malalaki na sila. Yan, actually hindi lamang po balayong yung itinanim ko nung June 25, 2022, nung nakarang taon. Meron pa po tayong itinanim na golden shower. Okay, kung nasa naman po yung golden shower, ito po yung aking raging area, no? Free range chicken farm. Ito po. Okay, nandun naman po yung yung ating mga itinanim na golden shower. Bali 5. Yan. Malaki na po itong ating golden shower. Nasa 2 metro na po ito ang taas. Kasabay po yan ng ating mga balayong. Isang taon na rin po sila simula ng maitanim po noong June 25, 2022. Yun, mga siguro 2 taon pa bago ito mamulaklak. Meron pa po doon, bali 5 po sila na magkakahilera. Malaki na rin po, medyo matataas lamang po itong ating napier grass, pero lilinisan din po yan. Yan, kung napier grass, pakain po yan sa mga alagang hayop. Okay, tangkad siguro nasa mga mahigit 2 metro na po ito, itong balayong na ito. Ito po itong aking daliri, ang aking hintuturo. Ganyan po kataba yung kanyang puno. Ayan. Nakasurvive po sila noong pong panahon po ng tag-araw. Actually ito po medyo nadidiligan din po ito nung nandito po sa baba, pero ikot po tayo doon po sa bandang itaas. Mamaya aakyat po tayo dyan. Mga 4 na beses lang ako nagdilig dyan ng sa ating pong mga tanim. Kaunting tubig lang yan po sa taas. Mayroon pa po tayong mga balayong po dyan, papakita ko po sa inyo. Yan. At mamaya po magtatanim po tayo ng balayong. Ito, magkakasing edad po sila, pero ito po yung mga natira sa ating munting nursery. Tatanim po natin. Ayan, sana nga magsabay-sabay po silang mamulaklak after 2 years pa, kasi mga 3 to 5 years ito pong ating mga balayong ay namumulaklak. So 2 taon pa ang ating hihintayin. Sana nga. Okay, so akyat po tayo sa taas. So dito po tayo sa medyo itaas po
mula po sa ating raging area. Yan po yung ating mga manok. Oh, kumakain po sila ng damo. Yan, yung isa po dating tanim na balayong kung nakikita po ninyo, no? Dito. At meron pa po dyan. Okay? Sa pa doon. Balayong. Yan to. Bihira lamang po silang nadidiligan noong panahon po ng tag-araw. Ito po, puno po to ng nara. Ipoproning na lamang po natin yan. Hindi muna po natin puputulin yan. Okay? Para makontrol po yung soil erosion. Ito naman po mulberry. Yan. Mulberry. Maganda po to para sa sa soil erosion control, itong mulberry. Tamis po yung kanyang bunga. Okay. Ito. Medyo maliit po siya. Kasi hindi po masyadong nadidiligan dito. Mahirap po yung tubig dito eh. Pero yung isang tinem ko doon namatay. Okay. So ngayon magtatanim po ulit tayo. Dalawang seedling ng balayong. Ang paghawak po ng seedling ganito. Yan. Ito po natin nahawakan sa pot para hindi po siya ma-stress. Okay, wag po sa puno. Okay? Para hindi po masyado maistorbo yung kanyang ugat. Kailangan ganito po yung ating paghawak sa mga seedling. Tara, magtanim po tayo. Butasan na po natin. Kailangan po natin isukat itong ating seedling. Okay. Yung main root niya, importante yun. Yan, ganyan siya. So, tama lang. Yan. Dapat pantay dito sa may lupa. Okay. Lagyan natin ng topsoil. Yan. Kasi yung topsoil, nandiyan po yung sustansya na kailangan po ng ating halaman. Ayun. Yan, nagsakto na siya. Yan. Ayun. Yung iba kasi tanggal nila itong itong seedling bag. Pero kapag ako po nagtatanim, hindi ko po tinatanggal. Kasi ayaw ko po maistorbo po yung ugat. At ayaw ko rin po na maikalat po ito, magkalat itong plastic. Kaya ang ginagawa ko po, gagamit po tayo ng matalas na cutter. Iwain lamang po natin dito sa puwitan. Yan o. Yan. Ito yung aking ginagawa. Yan. Kung napansin nyo po yung yung main root ng ating halaman, humanap po siya talaga ng butas eh. Lumabas po siya. Matutunaw din itong itong seedling bag. Okay? So yan. Tatayo na natin siya. Tapos yung mga ibang ugat lalabas na po dyan sa ating hiniwa na butas. Yan, lalabas din po sila dyan. Yung main root kailangan nakababa po siya. Yan, okay. Yan. Tabunan na po natin.
yung dati oh. Pero tatabi natin to. Yan. Yan. Tabi natin itong mga plastic. So dito na para hindi po pumalat. Kasi masama naman pong tignan kapag maraming plastic dito. Yan. Okay. Yan. Okay na yan. Dahil madalas pang pagulan, hindi po natin lalagyan ng crater. Kasi may posibilidad po na mabulok po ito pong halaman pag nasobrahan po ng tubig. Okay, so tandaan po natin yun, ano? Pag panahon po ng tag-ulan, pagtatanim po tayo, wag po tayong gagawa ng crater para hindi po maipon yung tubig. Siyang magiging dahilan na pagkabulok po ng ugat at syempre mamamatay po ang halaman. Sayang naman yung ating pagod, yung halaman. Yan. Okay. Op. Kung napapansin nyo po itong ating halaman, medyo bumaluktot po siya kasi mabigat po yung dahon. Ngayon ang gagawin po natin, maglalagay po tayo ng kanyang brace o tungkod para maging diretso po siya. At yung pong pinaka bang tawag rito, talbos bang tawag doon. Ang gusto ko kasi laging nakaharap sa silangan, sa sinisikatan po ng araw. Aha. Para po sa akin, mas maganda po kasing tignan eh. Okay, ito po yung sanga ng kakawate o madre kakao. Gagamit po tayo ng bagging bilang panali sa ating tanim. Yan. Siyempre, ito pong ating itinusok na patpat o sanga po ng kakawate. Yan po yung magsasabing palatandaan din po na may tanim po rito at hindi po nila pagpastulan ito pong ating lugar at magiging suporta po ng ating halaman na kahit bumagyo, may malakas na hangin, ay hindi po siya basta-basta matutumba. Ito na ang ating itinanim na balayong. Yan. Okay. Hindi po masyadong mahigpit yung ating pagkakatali para hindi po ma-stress tong ating halaman. Yan. Okay. So, ang gusto ko po kasi sa lugar nito, pagdating po ng tamang panahon, sa tulong po ng Panginoon, ay magiging isang balayong mini park. Sana nga po, sa awa po ng Diyos. So ito po. Yan. Madali lamang pong tandaan itong aking ito pong ating pagtatanim ng petsa kasi June 25, Arbor Day. Ibig sabihin, pagtatanim po ng punong kahoy, Arbor Day po natin dito sa Pilipinas ay June 25. Kasi panahon na po ng tag-ulan
At sa pag-aaral po, mas mataas po yung posibilidad na mabuhay po yung mga halaman kapag yung ganitong panahon po, yung 25, magtatanim po ng kahoy. Yan. Okay, may isa pa po tayo tatanim. Well, maraming salamat po sa inyong panonood. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.